Nakasira ba yun, be? Tingnan mo nga. Kasi wala siyang yung minutes niya. Ala, wala. Wala ka, nakapost yan. Oh my God. Yan yung video yan. Yan, yung video. Hindi mo na umisahan. Ano kang tanakanin ko? Oh my God. Yan yung video. Discuss niya favor. Magalit siya, bahala siya. Ayan pa lang yun. Yan yun. Video. Kung hindi yan, kasi dapat pindutin mo yung red para mag-video. Yan ang video. Saan yung minutes? Kaya ngayon yung hinahanap ako, wala yung minutes. Ginugulo pa. Magagalit ka mamaya. Dapat mas maganda live na lang. Marami naman. Tao lang ma, bayairan nga. Ito mga pulo. Oo, live lang na lang po. Sinunod ko na lang dito ha. Sinunod ko na lang. Para share na lang. Mahal. Kailan ito mapaganda? Maganda ka. Kamunta bayag nga mo yan ni Patrika nung natama ko nanoli nga. Ako nanoli nga ni Patrika. Parang iba-iba ka naman sa... Pero i-share mo lang so ako nandun. Sabi nila, iba yung submission number, iba lang. May i-upload. Alam ko